Nasabutan man good ray no nga magkuyog ba. Wait, tama rin ka boy. Wala likod na sila. Hindi mo kuyog. Kaya mag-party-party. Uy, lido buo. Ayaw ka na usab. Nindot ako position na. Ano na yun? Gani ka naman, tisyo nung Video. Kanira, dapat na pag lang. Duty. 1 hour ako kumain eh. Kung nagtumo, ha? Kung nagtumo, gibrightan. Sige na. Sige na, ito pala sa ito pwede. Ito mag-jokes yan eh. Ulo. Sige na, uy, lido. Kita mo nagsulti, anak. Kung gibrightan mo ninyo, habis ako di. Guess who? Guess who? Ulo pa ko. Ay, Ma'am Luxie. Kung sige ito siya. Ma'am Luxie, ikaw yun. Hi, Mar. Are you one of me? Shit! Hi. Ay lang ka. Ate, may bubo. Ay, nagbago naman ko na siya. Ako kay pretty naman din. Chico, hindi sa nakamira ko. Kanina ka sa content. Karon boy, magpakuyog siya na kulo magbuhat ng project. Trip to Jerusalem. Ay, puta ako kameraman. Diyan, ikaw diyan. Kanta. Kanta. Perfect. Ako ay kanta. Ako ay kanta. Kaya mo na din ganit dito sa gitas nila dahil. Video mo ang gusto ko. Cellphone ni Jingo, anytime niya. Jowa, diba? Jowa, Lagay! Nagatod sila mo. Aling daw dahil. Okay na video. Saan? Britney. 100 niya, 47. Heaven knows. Only heaven knows. Ay, taas na rin. Only rin. One, two, Wow. Heaven zero. Go. Wow, nag-yield mo. In front of camera. Zoom, zoom, zoom. Hey, Kubi, wait na. Joy! Yo guys, this is ZBoyMNTBN signing up for this video. If you like this video, click thumbs up, tweet me at ZBoyMNTBN, and anything else to add, follow me on Facebook at Janos Hildan. Bye! Mr. Pres Jr. here, guys. Here's Mamata!